guys, part 3 na guys. Please subscribe, comment, like, and subscribe. Chew puppy. Chop, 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 chop. Brr, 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 brr. Boom, boom. Boom, boom. Maklak yung sinilado dito. Wifi, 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 wifi. Wifi, uy. Sanay. Tanda po naman. Kulo. Sulit, patay na ko. Paligo. Ig-apod. Uy, umut. Sa gamay.
Kami ka magpasal hapon dito Ay kamay. Ay kamay. Yo, kinistig kang prank kuha ka. Okay ra ka nang milo. Mo ko na lisus pangabi kay hindi ko ginhapon. Hindi mo masilbi ka. Pali ko nagbutag. Huwag mo kayo tulog niya. Sir, Huwag ihan mo kayo tulog niya. Kasi ako pa sa yung laptop na natin. Natulog yung butag. Anak ko mi sa katawan at panggabi Basta kay isa ka semana gabi, isa ka semana pa ko ligo hapon. Labi na alas 3 ang mga kuhan. Alas 4 jote, alas 3 may larga bus. Una. Alas 2, nakaligo na. Pagka pa siyang inita sa Qatar. Mao na dahil sa video. Mas inis ang Qatar kaysa Saudi. Ano ba? Atuan, magyun ako ng Qatar ug Saudi. Pero bisang init kay boss, gitistingan ko na ko, magsando-sando ko. Wag yung paay. Inom lang kag tubig, di ba? Ano ba? Hindi lang ka pa. Ano? Tingnan dyan ako, sando, inita lang yun. Basta ka. 6 months init, 6 months bugnaw. Tulo, aduha dito ang kwan. Nga na isa ka buwan, humid. Kana humid, way hangin. Bisang pinagagamay ng dahon. Na makita, hindi yun ang lihok. Wala yung Bartolina mga tao dito. Isang pagkadlaon. Matak kay alas 2, alas 3. Mga pugon. Ang bawas. Aircon may permit. Kadadlaw aircon. Silbi, ipabuhi dito. Kaya sa pagtingtog na, aircon dyan eh. Libre man aircon. Libre man sa Sana po isa kasimana dito ang kwan, sunstorm. Ano ko nindot man yung record? Kaya teka buka. Ligo ka paggawas ni mo Sige ka ba Parang teka buka ba? Sabi ko na buka. Yung sabi ko niyo to, ay no, tignan niyo pag gawas ha. Gawas na ba ako? Ay, si gawas, gawas ha? Oh, sa kwan, mason mako. Ano ba? Oh, mason mako. Parang teka buka lang yan, gawas lang ni mo, basta kin. Dagko kang kwan. Ang yung hangi, ang kwan, mapismas yun. Pismas, balot. Abog man. Ay, di po siya magkuhan. Ipo ba? Dito sa kwan, ipo-ipo siya. Ano mga field. Oo. Pero sa kwan, hindi. Sa field naman siya. Ding na. Anong walay kwan ba? Walay mga kabo, yuta, rin ito. Diha siya. September Pero dito. bugnaw dito, sa kanang Sugod dito, September, bugnaw na. ate, dili ko tingkulan, dili ko siya makulan, Sa bugnaw ba? nindumana kang ulan dito sa isa ka tuig. Duha tulo lang, wala nila. Ay, ate. Dahil sa kung sa kadagkon, bagdi, ginamulan di, ulan. Pero pag muulan ko siya, dahil man yuta dito. Tubig ilan to? Ang tubig na dito, gikag dagat. Buhat. Ay, di ko alam no. Ngayon mo na sa mineral. Oh, bakit gamit? Boss, nakadagko mo. Nakagamit dito, mineral na. Nakapakto mo. Dito sa yawa na na. Naparat ko, no? Pero pagkawas, anak, niyas tubig. Eh,
Tubig nga ako na siya, panligo, pwede mainom. Nagigan pa yung tangke ang pan, inuman ko, nagigan sa tangke. Dito may makakuha lang ang kanang mga kuhan, juice, o kanang mga tangkira. Kung may mainom, na. Nalay po itong panligo ra. Dito pwede inuman, ligo ra. Nalay itong pangkuhan. Tangke, parang ng tangke siya, nagbisulina, ha? Nagpo kayo. Kaya ito, timbulan ba? Mura ito inom mo naman, mura dili ba, gripo. Kusok mo rin tubig dito pa sa pills, mga tao mo sa pills. Kanating init. Oh, grabe, mga naman tubig dito. Ang ilog lagi yung tubig. May tubig. Ah. Bangoy niyo yung dito. Dagan ko lagan ng katarong day. Dapat ka maglakad ng katar. Ang kuwit doon, nanas katakot. Layo. 45 daw. 45 minutes. I don't know. Murag ko, Bagarag, Manila. Davao, ano ba? Kasagaran. Itong nagkatar, Abu Dhabi. 45 minutes lang ang lupat. Naglinya dito, nagsunod sa airport. Dali ang linya sa mobile, na laki. Bawal dito. Ang tawag ng babae, madam. Madam na kanan, Miss. Ma'am. Madam. Lalaki siya kanan. Saudi ang mga kwan. Na nakaputi ka na ng mga sugat. Kalati nila. Mga pares lang. Sa Mga kapare. airport. Yung mga edukado ba? Sulod dito. Register na ka ng pangalan. Nana ka yung card. Pressing. Pressing ka. Kung saan man itong gym ka, kada bulan meron to. Ah. Ah. Libre ito. For 2 years. Libre ito. Register na kadaan. Gawa na signal. Kaya gusto kang mamalit, di po ka kapalit ko kay ID. Dili po sila mamaligya kung wala po ilay. Ito po kay ID. Kaya isara ka sa kong dito, preso dito. Illegal kayo dito. Isang makita lang na kapalit ka, nakaristo ka, nakapitso. Tamad din mong kuhan. Gawa na Legal sila signal. sa malis. O kung saan mo gipalit, kuhan nyo dito. Yung basta mga SIM. Ano? Hindi ka kapalit og SIM. Kung kuhan, SIM lang. Mawala kay ID. Ang SIM ni Brito, kutobras tulo. Inipalit mo, mabalaan yung itulo naman. Ay. Register na, synchronize mo. Lagi na kagagawa. Ha? Padalit pa. Timing na nawala kang gusto. Kung i-kuhan, i-verify nila kung hindi na mo ring. Hindi na mo ring. Aman. Muna sa to, dire, di ba ka register? Dili, matabang na dire. So, matamang sugod. Ano bang? Sa wala na. Wala ka magsugod nga register daan ba? Dito kay sugod man. Kada pasok dito, di ka kalahos. Sangit ka. Check, yun na imong kuhan. Nagway nga, ay wala pa kay SIM. Muna, pag na magbinuang nga stage dito, kalit lang naabot mo. Tuloy. Medyo wala yung mga scam. Nana ka. Wala scam dito. Pero ngayon kag apps ng mga binuang, naa, di sila kadakot. Nana.
sa app yan mga Di sila kadakop sa apps. nag-spray dito. Ito sa apps mo, okay? Di sila ka-monitor sa apps. Pero mayroon kag mga scammer sa text. Dili pwede. Monitor tanan imong text nga mga Sunda mga... DJ nagkuhan bitaw. Sir, mo ni naginuang off. Report, kani nga number wala na ka. Ano wala gyud ginuang sa text dito. Kanang you win 800,000. Sir, tawagan mo si attorney. Wala na dito. Auto-claim your ana-ana ba? Oh, Nag-claim mo text. kabuhan. Pag nay ang ana dito, isara na nimo kahatag sa pulis. Sir, nay nag-scam mo kanito. Okay. Yeah. So, Wala po na dito. I like it. Masakpan man ka kay inigana dito. Uy, taga diri man na puyo. Ano bitaw? Wala magbinuon sila dito lang sa kuan. Mga apps. Okay. Yeah. Sa apps. Di man sila kagukod sa apps. Binuhat mo na. Bawal yun. Ay lang pati dito ang pinutan sa Facebook. Bawal na. Hukas-hukas na dito ng video. Iban imong Facebook. Ano ba? Huwag po ka. Tingauban. Primero, warningan ka. Oh, dear, ano? Dear customer. Warning ka sa inyong post-post. Naghukas ang lalaki. Samot ng babae. Babae na. Warning sa warning. Uy, kung dami, hindi pa umar. Maninang bukas. Butang sa Facebook. Ya kay under government man natanang Facebook dito. Nila dito. Ang monitor man. Mana dito masakman mo ba? Mag-download mo sa Lida. Naman wagig apps. Wala lagi dakot ng apps. Dakot. Kabita ba daw may wadasog di police dire pa. Wala lagi ang apps. Manodlo pa mga karaan man. Oo. Ingat boss no? Joy. And fun. Bawal dito magdagko sa riwan. Rose, tanan, wala na. Natis kita ka. Quintas kay cross, wala. Pwede ka magdala, ila pagkita. Respect Muslim country. Muslim country na. Nagbuhat na dito sa sana. Pwede ka dito. Pwede siya. Ay lang nga kanabitan mo. Rane man. Suot ka quintas. Yan ay cross. I could have be the time that even when that you know that I made you. Yung kita dito pindang na cross ba? Lahat dito sa mga white gold. Christian, okay, nag cross. Aba sa bahay yan. Ano? Yan. Ganyan kasi ako. Alas, kita. Pwede ka lang. Tulad mo siya. Yung yung Qatar. Abot ang alas 6. Kantas Muslim. Kasi nagbiyahe na, munong na ang bus. Naong ka na Muslim. Ang Christian, hindi. Muslim lang, Muslim mga lang. Ano lang man? 10 minutes lang man. Ano ba, magulong din ako. Tampo na tanon. Tibuok. Saudit. Kanana ninda, manira na. 10 minutes na dito. Sa mall pa na, manira na. Isa na mall. Sira na. Sarada na niya, nasa sulod ng uban. Pwede ka sa sulod kago. Bawal. Di ba, nanginda gulay. Kanang mamisan ng gamay. Sarada na, pabunan din na. Bawal. Di sara makasako. Preso ka. Hindi ka pa preso, bayad ka. Bayad ka 2,000 riyal. 2,000 times 15. Ano mo bayaran?
Pila na mga kagulang dito pa. Nakadako ano malang. Pero nana kay warning. Tulo ka dako pa na. Ang tulo ka dako, di jud ka maminaw. Kung kataas mo pinanti. Pamaliw na ka, tulo ka dako. Pili ka, preso, dako, uli. Pili na ka, pero nakabayad pa ka. Kung di pa ka, waka kabayad, preso ka. Ano makikwarta no? Hindi makapapreso, sige, bayad. Ano, driver, kanang driver sa bus, over speeding, 5,000 na. 5,000 real. Over speeding. Walay tao mo dako. Nasulay ka ng kamera lang. Ahon, agi mo. Masyatan mong kuhan, nag-over ka. Nangyara ka maka-penalty, inig. Hanggang pagdako ka na, kung may pulis. Rinyo lang sa siya. Rinyo ron. Yan, bayad. Kung di ka mabayad, huwag ka mag-drive. Pili ka. Ha? Hindi makadakpan dito cross speeding. Hindi naman sa kwan. Dito naman yung nagili. Iwa may tadol, wala magpupulis dito ko, wala TMC tayo. Mingaw. Dito lang ko dako sa kwan na. Sige, bangon na siya. Ay, pagpasa ko na. Parang ugma. Iko. Anong bangga dito? Dali ka masaya na nila. Bangga mo. Nangkala naman ng tulis. Minsan nakabangga. Minsan nakabangga. Di ka balo, di balo. Minsan nakabangga dyan ha. Siya. Man ang kaso. Manadit siya. Ano naman gumagaan? Ano na pangutana? Nagtanaw ka wala. Nagtanaw ka na, ibanggaan mo, di ba? Kasi nababag mo isa, isang pag nagbabag naman sa tinan. Kung nagtanaw ka, di siya mabanggaan. Di ba? Wala na ilang kadali ilang. Wala na explanation. Wala na nang nasukat-sukat sa kalsada. It's na wrong. Daw pa ng wrong. Kaya wala man siya nabanggain, no? Kung siya nabangga, ayaw lang kalaban ni Saudi. Kaya wala na pili ka, basta Saudi kalaban. Kaya ang rason ko sa Saudi, hindi sila makakabangga ni mo kung wala ka manhina sa lugar. Ha? Ano ilang ang rules? Di unta may mabangga kung wala mo money sa Saudi. Anak ang kawan. Tawang po, no? Pag muagi nila nagbaroro, tanap-napling ka. Kaya masangit na, dito ka bayaran. Ilahan ng balaod, ha? Bisa ba magburak-burak na sa dalan, dahil ko nadakpon. Doolong lang, mo na. Bura dito, didakpon basta sila. Masyong. Yan, madula ang bata sa mall, ayaw yung banggain. Ayaw yung patandog dito. Yung madula na yung bata, yung mangganin mo. Yung muhilak siya dito, nga natumba siya. Sala ni mo na. Yung nadula ang bata, nagbabag-babag kaya. Di man ka aga mapriso. Priso ka, basta daw di ka kabayad. Bayarin na. Nasa na yung rules kung ano, bag after. Naayon ito, no? Kita lagi ko na magdula bata. Palayo ka eh. Ikaw, ano naman dyan? Huwag may barangay dito, no? May barangay yung nausay dito. Wala. Yaw-yaw na dito. Kaya mo daw yan na, ang bata, bitaw. Pati pumilak sa bata. No. Tawag din ang pulis. Lakpon ka. Nakay kwarta, pwede. Kainin na ko dito.
Mamangutot. Okay na, boss. Kumain na Sa ka. ko. Jesus name, ayun na. Just sa Gimpans Jacket. Thank you for watching guys. Bye-bye.